Well, good morning po mga kaibigan, mga ka-adby. So, ang nangyari po rito is hindi siya na ma-start, walang regondo, walang ilaw. Yan po ating bibidyohan ngayon. Sabi ko nga, itong battery na pina-check ko, baka palitan na. Okay pa naman. Sabi doon, ngayon, ang inaano ngayon yung wiring niya dun sa pababa, starter, yun ang chichikipin natin ngayon, yung wiring niya sa starter. Pero totally nag-lock na, pero sabi dun sa nag-ano ng battery, akala ko palitan na ng battery, hindi pa naman pala, okay pa naman pala yung battery niya. So chichikin natin ilalim nito kung starter nga ang problema. So yan, tinaas ko na para makasilip ako, medyo masukal nga lang. Okay po, dali lang po. Ay naku, lapit ng cellphone na to kung gumagana pa. Hindi pala ako pwede rito. Ito yun. Ay naku, tagas ang kamuntikan, langis. Hindi tagas doon, dahil nagtagas, hindi naman din. Starter ko. Starter. Nakatun. Starter. Hindi makita. Hindi. Kulang pa sa taas. Tingin na. Diba? Mali ang pinagawa. Ang susunod. Ba't mo ito? Sunod. Ito ang starter dito. Ito ang starter. Hindi makikita. Ito na. Yung beli. Tagas na ko sa iyan ang kalabas.
Sa pulo ko. So, kaya dito eh. Labas muna tayo. Hirap. Hirap po na. Hirap. Hindi sila pala dito. Tayo natin. Lihain muna. Mga ano. Liha muna tayo. Ben. Wala na, sira na itong ano ko, stand ko. Sira na naman.
Malaman natin starter. Ano, comment lang po mga ka-adbi. Lakas ah. Battery lang. Okay. Liha lang po ang katapat. Yan, alam niyo na po. Lihain muna. Baka hindi nagduduktong maigi. Sigpitan. Yan, okay naman po yung starter niya. Masyado lang mababa yung idling nito. Pero okay na yan. Pag tumakbo yan at minute, tumataas po yung RPM niya. Yan. Yan, tama na po yung ingay ng ano niya. Makina niya, may narinig ba kayo? Wala. Yan. Pero chinik ko sa ilalim. Yan. Yan po yung takbo ng makina niya. Okay yung starter niya. Battery okay. Ang wiring niya okay pa naman. Siyempre hindi mag-start yan. Hindi masalang wiring. So ito lang po ang problema. Niliha ko lang po ito sa mga terminal.
inayos ko. Kasi total black po yan eh. Hindi na maano yan eh. Hindi na siya walang ilaw sa dashboard, walang regondo. Para ka starter. So na maayos ka naman yung battery. Ko palitan ng battery. So okay na po today's video. Comment lang po sa ating video. Maraming salamat po. Ay nako po. Ay buti na lang po ganun yung nangyari. Thank you Lord. Salamat po sa inyo.